Ayun si Gas, oh. Sa books. Andun siya sa books. Yun naman mga collectibles, oh. Ha? Collectibles. Oo nga. Ako nandun ako sa books. Oh, malapit na. Pwede ko pahiram sa'yo yung mga books. Saka ano. Hindi marami na akong music. Wow. Lubayin ko lang. Kasi maganda ano galing sa CD, yung audio quality, hindi siya kopya eh. Saka hindi regular shit. Puro mga out of the box. Pero familiar. Magandang hawig, Kansas City, alright.